Tao matapos sumabog ang isang oil tanker sa BR-010 highway sa Para, Brazil. Nagsitakbuhan naman ang mga motorista papalayo sa lugar para makaiwas sa shrapnel mula sa pagsabog. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. National Security Council pinawi ang takot ng publiko mula sa missile attack umano ng China. Armed Forces of the Philippines humingi ng 60 million pesos sa China bilang bayad sa naging pinsala sa Ayungin clash. Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping nagpulong sa sidelines ng SCO Summit. Botohan para sa United Kingdom Parliamentary General Elections nagsimula na. At Gilas Pilipinas wagi sa laban kontra Latvia para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. The National Security Council or NSC na wala silang nakikitang threat of any imminent attack mula sa China. Ito ay tugon ng ahensya sa sinabi ni Senator Amy Marcos sa plano umano ng China na paggamit ng hypersonic missiles laban sa Pilipinas, kung saan ay target nila ang iba't ibang EDCA sites ng bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, "We will reach out to Senator Amy to get more information about her statement because we are not aware of any of the security threats she mentioned." Paliwanag ni Malaya na kamakailan ay muling pinagtibay ng Pilipinas at ng China ang kanilang commitment para pahupain ang umiiral na tensyon sa West Philippine Sea sa natapos na 9th Bilateral Consultation Meeting nitong Martes. Kaya bigay diin ang NSC official meron ng developing measure para i-manage ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines o AFP na pinaplano na nila ang pagpapalakas ng kanilang mga pasilidad upang mas maging matibay ito laban sa hypersonic missile strikes at iba pang uri ng pag-atake. Binigyang diin ni AFP Chief General Romeo Bronner Jr. ang kahalagahan nito upang matugunan ang nai-report na posibleng missile attack sa 25 targets sa Pilipinas. Ang hypersonic missiles ay mga armas na kayang lumipad patungo sa kanilang target na may bilis na 5 hanggang 25 beses sa speed ng sound. Mahirap itong harangin gamit ang pangkaraniwang air defense systems lamang. Gayunpaman, sinabi ni Bronner na maraming iba't ibang teknolohiya na ngayon ang magagamit upang maprotektahan ang bansa laban sa mga ganitong pag-atake. 60 million pesos. Ito po ang kabayarang hinihingi ng Armed Forces of the Philippines or AFP mula sa China dahil sa damages na dinulot ng Chinese Coast Guard sa mga gamit ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong June 17. Matatangdaang sinadyang pigilan ng CCG ang isang rotation and resupply mission ng AFP sa BRP Sierra Madre noong June 17. Naputulan pa ng daliri si Seaman First Class Jeffrey Facundo dahil sa insidente. Kinumpirma ni AFP Chief General Romeo Bronner Jr. na sumulat na nga sila sa Department of Foreign Affairs upang ipaabot sa China ang kanilang demand for damages. Anya, dapat lamang bayaran ng China ang mga sinirang kagamitan ng AFP, pati na rin ang 2 rigid hull inflatable boats na binutas ng CCG. Demanding that China pay 60 million pesos for the damage that they caused during that hindi pa kasama doon, no, hindi pa kasama doon. But we are also looking into the possibility of charging them with the cost of restructuring the hand of si SN1 Facundo kasi mag-ooperahan po siya Ooperahan para bumalik yung function ng kanyang kamay.
Nagdemand pa si General Browner na isauli ng CCG ang 7 rifles na nakabox. Pinag-iisipan na rin ng AFP ang restructuring operation para sa naputol na daliri ni Facundo. Laban tayo, ang ibig ko sabihin po doon ay hindi natin hahayaan na basta na lang ibuli tayo ng ganon. No? Katulad nung nakaraan niya, of course, may mga dalang mga armas yung ating katunggali. But in the next RORE, ay basta hindi po tayo papayag na basta na lang apihin. So for instance, meron pong umatake sa atin. No? At ang gagawin po natin is that we will apply the same level of force that would allow us to defend ourselves. For instance, kung gumamit po siya ng kutsilyo, gagamit rin tayo ng kutsilyo. No? Hindi po yung lalabis, hindi lalabis dun sa yes, that's the concept of proportionality. No? So hindi po umatake siya, hindi po natin siya babarilin. Nagbitiw din ng pangako si General Browner na hindi hahayaan ng AFP na maulit pa ang pagmamalupit ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea o WPS. Anya gagamitin na ng AFP ang concept of proportionality o tatapatan na nila ang magiging aksyon ng mga Chinese sa WPS. Unti-unti po silang pumapasok sa ating bansa and trying to influence various sectors of our society. Kasama po dito yung education sector, no? Business, even the media, no? Local government units, and so on. Kailangan mamulat po tayo lahat, magising tayong lahat dun sa nangyayari sa ating bansa, internally. So, in the West Philippine Sea, we have launched our new campaign plan, communication plan called Mulat. At ang pinaka-mensahe po natin ay nakasulat dito. No? The West Philippine Sea, these are our seas, our rights, and our future. Na hopefully ay ma-adapt po ng ating mga kababayan. No? Ang West Philippine Sea ay ating karagatan, ating karapatan, at ang ating kinabukasan. So, hindi lamang po yung ginagawa natin ay para sa ngayon lamang, but we are also doing this for the future generations of Filipinos. Kasama ang paggamit ng concept of proportionality sa mga options na ipinresinta ng AFP kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawang command conference sa Campo Aguinaldo kaninang umaga. Kaugnay nito, nagbabala rin si General Browner na sinusubukang pasukin at impluwensyahan ng China ang ilang sektor ng Pilipinas. Kaya marapat lamang anya na palakasin ang kampanya upang labanan ang misinformation sa mga issues sa West Philippine Sea. Humiling ang China sa Pilipinas na gawan ng paraan na maprotektahan ang mga Chino matapos mai-report ang pagkidnap at pagpatay sa 2 Chinese nationals sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, the Chinese embassy in the Philippines stayed in close touch with the Philippine side and urged it to make every possible effort to work on the case and take effective measures to protect the safety of Chinese nationals in the Philippines. Our embassy also provided support and facilitation to the family of the victim. The Foreign Ministry will work with relevant departments to provide instructions to our embassy in Manila to closely follow up on the case and make sure everything is properly handled. Batay sa ulat ni Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, noong June 20 ay dumating ang 2 biktima sa Pilipinas. Matapos ang isang araw ay may tumawag sa kaanak ng mga biktima na humihingi ng ransom na 5 million Chinese yuan o katumbas ng mahigit 40 milyong piso. Ayon kay Fajardo, nakatanggap ang pulisya ng Camarines Sur ng impormasyon sa natagpuan 2 bangkay na itinapon sa bangin pagsapit ng June 24. Kinumpirma ng pulisya na ang mga ito ay katawan ng 2 biktima. Kaya panawagan ng Embahada ng China sa Pilipinas, gawin ang lahat para protektahan ang kanilang mga mamamayan na nasa ating bansa.
Ipinahayag ng mababang hukuman ng Kongreso na handa na ito para sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 22. Kinumpirma ito ni House Secretary General Reginald Velasco. Sinabi ni Velasco na handa na ang Kamara na mag-adjust para ma-accommodate ang mga partners nito mula sa Office of the President at sa Senado. Nagsagawa na rin ang Kamara ng inisyal na walkthrough ng SONA scenario. Kasama na po rito ang pagdating ng Pangulo hanggang sa delivery ng SONA. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang proseso ng e-visa para sa mga Indian nationals upang higit pang palakasin ang turismo sa bansa. Ibinigay ni Pangulong Marcos ang utos nitong Miyerkules sa ika-6 na pagpupulong ng Private Sector Advisory Council o PSAC Tourism Sector Group sa Malacanang. Sinabi ni CEO Lucio Tan ng LT Group sa Pangulo na ang proseso ng e-visa para sa mga turistang Indians ay maaaring umabot ng 1 buwan. Ito raw ang magpapabagal sa sistema ng e-visa ng Maynila at nagpapababa sa atraksyon ng Pilipinas bilang kanilang destinasyon. Upang tugunan nito, inirekomenda ng PSAC na kumuha ng third-party service provider upang magtatag at magpanatili ng e-visa system. Inaresto naman ng Police Regional Office or PRO3 ang dalawang high-value individuals at nasamsam ang higit sa 1 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa isang operasyon sa Pampanga Province. Sinabi ni PRO3 Chief Brigadier General Jose Hidalgo na ang mga suspect ay inaresto sa barangay Kebiawan sa lungsod ng San Fernando. Nasamsam mula sa mga suspect ang 160 grams ng hinihinalang shabu na may tinatayang street value na 1.088 million pesos. Ang dalawang suspect na nasa kustodiya na ngayon ng pulisya ay sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sinabi ni Hidalgo na ang matagumpay na operasyon ay nagpapakita ng patuloy na dedikasyon ng mga pulis sa paglaban sa paglaganap ng iligal na drogas sa rehiyon. Nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa publiko laban sa mga grupong nagpapanggap na tauhan nila para makapanloko ng tao. Ayon sa BSP, magpapakilala ang mga ito sa social media sa pamamagitan ng mensahe. Nakapaloob dito ang pangalan at logo ng ahensya na may kasamang isang link. Ginagamit ito para mabilis na makakuha ng mahalagang impormasyon ng biktima. Dagdag pa ng BSP bilang proteksyon sa sarili ay iwasang magbigay ng personal at pinansyal na account information, ganoon rin ang pagpapadala ng pera sa isang kahina-hinalang individual. Pinapayuhan ng publiko na mag-ingat at suriing mabuti ang mga natatanggap na mga mensahe. Plano ng Department of Agriculture or DA na tapyasan ang pag-angkat ng bansa sa karne ng baboy sa hanggang 60,000 na metriko tonelada ngayong taon. Kasabay nito ang hangad ng ahensya na mas palakasin pa ang lokal na produksyon kasama ang pagbuhay sa industriya ng hog raising sa Pilipinas. Papalitan ng DA ang 10% imported pork na supply mula mismo sa ating bansa, nakatumbas ng 60,000 na metriko toneladang karne. Ayon pa sa ahensya, magagamit dito ang 2.1 billion pesos sa pondo na nakalaan para sa kanilang Modified Repopulation Program. Batay naman kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., mahalaga ang nasabing program para mapanatili ang presyo ng karne ng baboy sa mga pamilihan. Umaasa po ang DA na sa pamamagitan nito, mabibigyan ng pagkakataong bumangon ang lokal na hog raising farm sa bansa, kasabay ang pagtangkilik sa sarili nating produksyon. Susunod, Putin tinawag na global stabilizing factor ang ugnayan ng Russia at China. Parliamentary general election isinagawa sa United Kingdom. At Turkey ay nag-alok ng tulong para wakasan ang digmaan sa Ukraine. Ang mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by 318 Automart. This portion is brought to you by Robic Builders. Tinawag ni Russian President Vladimir Putin na isang global stabilizing factor ang umiiral na strategic partnership sa pagitan ng Moscow at Beijing. Ipinahayag ito ni Putin sa isinagawang bilateral meeting sa sidelines ng Shanghai Cooperation Organization o SCO Summit sa Astana, Kazakhstan. Nakipagpulong si Putin kay Chinese President Xi Jinping para pag-usapan ang kinakaharap na international issues sa kasalukuyan. Tinawag naman ni Xi na isang kaibigan si Putin kung saan ay binigyan diin ito ang mataas na level ng Sino-Russo relations. 尊敬的普京总统，我的老朋友，很高兴再次同你会面，在重要多边场合举行会见，是我们的良好传统，也是中俄关系高水平的体现。 Sa naging pagpupulong din ay nagkasundo ang dalawang pangulo na mas paigtingin ang ugnayan ng Russia at China para sa lehitimong interes ng dalawang bansa. Nangako naman si Putin na susuportahan nito ang chairmanship ng China sa SCO sa lahat ng aspeto para isulong ang tinatawag nitong multipolar world order. Iginiit ng China na legal ang pagkumpiska nito sa Taiwanese fishing boat sa Taiwan Strait. Una rito ay iniulat ng Taiwan ang ginawa ng China na pagkumpiska ng Taiwanese vessel na pinangalan ng Dajinman 88 na nangingisda sa Taiwan Strait, ang karagatan sa pagitan ng dalawang bansa. Ikinulong din ng mga Chinese officials ang mga crew ng naturang bangka. Ayon kay Liu Dijon, ang tagapagsalita ng China Coast Guard, kinumpiska nila ang fishing boat dahil sa pangingisda nito sa teritoryo umano ng China. Nilibag umano ng bangka ang fishing moratorium na inilatag ng China sa mga katubigang inaangkin nito. Gumamit din umano ang naturang bangka ng mga fishing nets na mas maliliit kaysa sa mga pinapayagan ng batas ng China. Sa kabila po nito ay nanindigan ang pamahalaan ng Taiwan na hindi iligal ang ginawang pangingisda ng Dajinman 88, bagamat hindi nito tinawid ang umano'y demarcation line ayon sa huling radio check-in nito. Ayon naman kay Shea Qingqin, tagapagsalita ng Taiwan Coast Guard, ang naturang bangka ay nasa katubigang sakop ng Taiwan, taliwas sa ibinabato ng China. 我方立即向海警船广播，邀集立即释放本国籍渔船。对方亦向我方广播喊话，要求勿干扰。另外，巡洋艇侦获周边还有4艘中国海警船，本属108艘艇跟35动物艇持续广播，要求释放大船未果，为避免升高冲突，停止紧追。 Nagkita sina Foreign Minister Subramanyam Jaishankar ng India at Foreign Minister Wang Yi ng China sa Kazakhstan nitong Huwebes. Nagkasundo ang dalawa na palakasin ang usapan upang agad na maresolba ang mga issue sa kanilang borderline.
Nagpulong sina Jai Shankar at Wang sa sidelines ng Shanghai Cooperation Organization Summit sa Astana. Nagkasundo sila na hindi makabubuti sa magkabilang panig ang pagpapatagal ng kasalukuyang sitwasyon sa mga border area. Sumang-ayon rin ng dalawa na dagdagan pa ang mga pagpupulong ng kanilang mga opisyal na diplomatiko at militar upang agad na marisolba ang mga issue. Ang India-China ay may mahabang Himalayan border na hindi pa tiyak ang tamang hatian at linya sa maraming bahagi nito. Dahil dito, naging masama ang relasyon ng dalawang bansa mula nang magkaroon ng isang military standoff noong July 2020. Hindi bababa sa 20 sundalong Indian at 4 na tropang Chinese ang nasawi sa standoff. Kasado na ang 2024 iteration ng joint military drills ng China at Laos na kilala sa tawag na Friendship Shield Drills. Ayon sa Chinese Ministry of National Defense, layo ng friendship drills na palakasin ang strategic mutual trust and practical cooperation ng militar ng dalawang bansa. Ito ay para isulong ang regional peace and stability. Patuloy naman ang pagpapadala ng militar ng China sa military vehicles nito para sa naturang exercise mula sa Fonghong Railway Station patungo sa Vientiane Province sa Central Laos. Aasahang magsisimula ang naturang exercises sa kalagitnaan ng buwan ng Hulyo. Nagsimula ng bumoto ang mga mamamayan sa buong United Kingdom sa isang snap general election na ipinatawag ni British Prime Minister Rishi Sunak. Inaasahang matatalo sa halalan ng mga conservative na kilala rin bilang Tories at pinamumunuan ng kasalukuyang Prime Minister na si Rishi Sunak. Samantala, ang Labour Party na pinamumunuan naman ni Keir Starmer ay inaasahan na muling makakabalik sa kapangyarihan matapos ang mahigit 2 dekada. Gayunpaman, kinakailangan ng isang partido na manalo ng hindi bababa sa 50% ng seats o 326 seats upang makakuha ng mayorya sa House of Commons. Kung walang partido ang manalo ng mayorya, magkakaroon ng Hong Parliament kung saan ang pinakamalaking partido ay maaaring bumuo ng koalisyon kasama ang ibang partido. Sino man ang maging bagong gobyerno, haharap ito sa maraming seryosong hamon. Kasama rito ang pagsirit ng inflation rate, malaking utang ng gobyerno, mga epekto ng digmaan sa Ukraine at pagtaas ng rentas sa mga bahay. Muling sinimula ng mga opisyal ng US at Venezuela ang mga pagpupulong nitong Miyerkules. Sa pagpupulong, hinimok ng Washington na tiyakin ng gobyerno ni President Nicolas Maduro ng Venezuela na magiging inklusibo at makatarungan ang paparating na halalan. Ipinahayag ng US ang kanilang pagkabahala kung tutuparin nga ba ni President Maduro ang kanyang mga pangako na magsasagawa ng isang malaya at patas na halalan. Sinabi naman ni Jorge Rodriguez, Chief Negotiator ng Venezuela, na nagkasundo ang dalawang panig sa kanilang pagpupulong na ayusin ang masalimuot na relasyon ng dalawang bansa. Si Maduro ay tatakbo para sa ikatlong termino niya at haharap sa kanya si Edmundo Gonzales na naging kandidato ng oposisyon matapos ang pagbabawal kay Maria Corina Machado na maghawak ng opisina noong Enero. Ang pag-ban kay Machado ang isa sa mga dahilan kung kaya't kinondena ng US ang Venezuela at nagdulot ng oil sanctions laban sa bansa. Pinirmahan na ni Sierra Leone President Julius Maada Bio ang panukalang batas na nagbibigay proteksyon laban sa mga may nais magpakasal sa mga menor de edad. Pinangunahan ni First Lady Fatima Bio ang makasaysayang event sa capital na Freetown ng Sierra Leone kung saan formal lang isinabatas ang Prohibition of Child Marriage Act. Pinoprotektahan ito ang mga menor de edad na kababaihan sa West Africa na sapilitang nasasangkot sa patriarkal na tradisyon nila na maagang pagpapakasal. Malugod na nilagdaan ni President Bio ang bill at ipinahayag ang kanyang paniniwala na sa mga kababaihan na kasalalay ang kinabukasan ng Sierra Leone. Saksi rin sa paglagda ng presidente ang kanilang 8 taong gulang na anak kasama ang first ladies ng bansang Cape Verde at Namibia. Ang mga mahuhuli na groom, ang magulang at pamilya ng bride, pati na rin ang mga bisita sa ilegal na pagpapakasal ay mahaharap sa parusang pagkakakulong na hindi bababa sa 15 taon o multa na $4,000.
Sinabi ni President Recep Tayyip Erdogan ng Turkey kay Russian President Vladimir Putin ng Ankara ay maaaring makatulong sa pagtatapos ng digmaan sa pagitan ng Ukraine and Russia. Nagpulong sina Erdogan at Putin sa sidelines ng Shanghai Cooperation Organization Summit sa Kazakhstan. Sinabi ni Erdogan na naniniwala siyang posible ang isang makatarungang kapayapaan na angkop sa parehong bansa. Gayunpaman, tinanggihan ni Russian Press Secretary Dmitry Peskov ang anumang papel bilang tagapamagitan para sa leader ng Turkey. Subalit, hindi nagbigay ng detalye si Peskov kung bakit tutol ang Kremlin sa partisipasyon ni Erdogan. Sa kabila naman po nito, tinalakay ni Erdogan at Putin ang iba pang mga isyu kabilang ang digmaan sa Gaza at mga paraan upang wakasan ang hidwaan sa Syria. Inako ng militanteng grupo na Houthi ang responsibilidad sa pag-atake sa 4 na mga barko sa Red Sea at sa Mediterranean Sea. Ayon kay Yahya Sari, tagapagsalita ng militar ng Houthi, naglungsad ang grupo ng ballistic missile sa isang oil tanker at direktang tinamaan ito. Ngunit sinabi naman ng United Kingdom Maritime Trade Operations na walang naiulat na kahit anumang pinsala sa barko at patuloy itong naglalakbay. Gayunpaman, dinagdag ni Sari na inatake ng mga Houthi ang isa pang barko sa Red Sea, pati na rin ang 2 oil tankers at barko sa Mediterranean. Ayon sa mga Houthi, ang kanilang mga pag-atake sa mga shipping lanes ay pakikiisa sa mga Palestino sa digmaan sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Sa silangang bahagi ng Democratic Republic of the Congo, isang humanitarian convoy ang hindi nakaligtas sa pag-atake ng isang grupo ng kabataan na pinaghihinalaang may kaugnayan sa mga rebelde. Myla Simbulan para sa detalye. Noong Lunes, sinabi ng UK organization na TIRFAN na 2 miyembro ng staff nito ang hindi pa natatagpuan matapos atakihin ang humanitarian convoy nito. Ang silangang bahagi ng DRC ay sentro ngayon ng labanan sa pagitan ng mga rebeldeng M23 at ng puwersa ng gobyerno. Ayon sa TIRFAN, 2 sa kawani nito ang nawawala. Samantala, sinabi naman ng ibang sources na 2 ang namatay sa pag-atake. Kinundena ng TIRFAN ang insidenteng laban sa humanitarian aid staff na anya ay nagmamalasakit para sa mga mamamayan ng DRC. Ang convoy ay papalabas ng combat zone patungong hilaga ng bansa nang atakin nito sa bayan ng Butembo sa teritoryo ng Lubero. Sinasabing ang mga umatake ay mga kabataang pinagsususpetsahang may kaugnayan sa mga rebelde. Ang North Kivu ay bugbog na sa karahasan dulot ng labanan mula noong 2021 nang ipagpatuloy ng M23 ang armadong kampanya nito sa rehiyon. Ayon sa TIRFAN, sinunog at sinira ng mga umatake ang kanilang mga sasakyan. Ayon sa isang humanitarian source, 5 sasakyan ang sinilaban na may sakay na 15 katao na lahat ay Congolese. Nanawagan ng TIRFAN sa lahat ng partido na respetuhin at ingatan ng aid workers habang ginagawa ang misyon nila. Ang silangang bahagi ng DRC ay 30 taon nang naiipit sa labanan ng lokal at dayuhang armadong grupo mula pa sa gyerang pangrehiyon noong dekada 90. May nasimbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Patay ang 39 na tao at mahigit 300 ang nasugatan sa lumalalang kilos protesta sa Kenya. Ang nasabing gulo ay dulot ng inihain na panukalang batas na dagdag buwis sa mga bilihin. Ayon sa Kenya National Commission on Human Rights o KNCHR, ang natalang mga nasawi ay nasugatan mula noong June 18 hanggang July 1. Bagamat binanggit ni Kenyan President William Ruto ang hindi niya pagpirma sa batas, hindi pa rin tumitigil ang protesta hanggat hindi bumababa sa posisyon ang Pangulo. Samantala, pinag-iingat na rin ng mga bansa katulad ng India at Pilipinas ang mga Indians at Filipinos sa Kenya sa gitna ng nangyayaring kaguluhan. Sinigurado naman ng KNCHR na hindi nila kinukondena ang matinding paggamit ng dahas laban sa mga nagpoprotesta. Napatay ng Israel Defense Forces ang isa sa senior commanders ng Hezbollah.
Si Mohammed Niman Nasser ay nasawi matapos ang airstrike ng Israel sa southern Lebanon. Siya ang pinakahuling senior member ng Iran-backed Lebanese armed group na target ng Israel ng halos 9 na buwan. Inakusahan ng Israel si Nasser na siyang naghasik ng mga terorismo at responsable sa pagpapalipad ng mga rockets mula sa southwestern Lebanon. Bilang ganti ay nagpalipad ng mahigit 100 missiles sa Israeli military position ang grupo, subalit wala namang natamaan. Patay naman ang higit sa 900 militante ng Rafah Brigade dahil sa operasyon ng puwersang Israel sa southern Gaza. Ito ay ayon sa hepe ng Israeli Army. Narito ang mga detalye mula kay Ashley Sakmar. Sinabi ni Israeli Army Chief Herzi Halevi na sa 900 militanteng napatay nila, kasama rito ang mga commander at iba pang operatiba. Anya, hindi niya inimbento ang bilang na ito. אנחנו סופרים בחטיבת רפיח מה שראינו בעיניים, אני לא יודע להגיד דברים מהאוויר, מעל 900 מחבלים הרוגים. בתוכם גם מפקדים, לפחות מפקד גדוד אחד, הרבה מ"פים והרבה פעילים. Anya, hindi nila iiwan ng Rafah hanggat may natitirang infrastruktura rito. המאמץ עכשיו, והסיבה שאנחנו עובדים כאן עוד שבוע ועוד שבוע, הוא עכשיו המאמץ על השמדת התשתיות. ועל השמדת התשתיות בתת קרקע, וזה לוקח זמן, ולכן המערכה הזו היא ארוכה, כי אנחנו לא רוצים להשאיר את רפיח עם התשתיות. Samantala, nagtitiis manirahan sa kaawa-awang kondisyon ang mga residente ng Nur Shams camp kasunod ng paulit-ulit na Israeli raids. Dahil sa mga pag-atake, wasak na ang mga kalye, infrastruktura ng tubig, kuryente at sewage. الأضرار بمسافة لا تقل عن 2 كيلومتر. الشارع الرئيسي اللي بربط المدن ببعضها قاموا بتخريبه، ضربوا البنية التحتية، المي، الكهرباء، وحوالي ما يقارب 40 ل 50 محل في الشارع الرئيسي نفسه. Ngunit para sa mga tumutuloy sa camps tulad nito, hindi nila kayang hindi bumalik sa kanilang mga tahanan. Marami man sa mga ito ay wasak na. Anila, titiisin nila ang sitwasyon hanggang makauwi silang muli. هدفهم انهم يرحلونا من هاي البلد ويطلعونا من هذا المخيم، واحنا يعني انا بدي اقول لك هاي نباب رجعت وفي حرايق وهي هسه بفرجيك داري بواك عليه الطمم، زحت الطمم وبدت نمت بالدار، يعني مش راح اطلع مش رايحين نطلع كلياتنا، يعني لو بدنا نموت في الدار. لذلك الحياة لا تطاق في المخيم، وهذا هدف الاحتلال، انه ارحلوا من المخيم وانسوا قضية العودة. بس احنا رسالتنا اللاجئين، احنا ما ضلش محل نعود له، احنا جينا من اراضي 48، لا ظل لبنان ولا سوريا ولا مصر ولا الاردن، عندنا هدف عودة واحد، عودتنا للأراضي المحتلة عام 48، مش رايحين نرحل. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagbabala ang isang weather expert sa Estados Unidos na tatama si Hurricane Beryl sa Texas. Alamin natin kay Bernhard Gonzaga kung ano ang kakabit na babala ang binitawan pa nito. Sinabi ni Hurricane Season Forecaster for the National Oceanic and Atmospheric Administration o NOAA Matthew Rosencrans na may potensyal na umabot sa Katimugan Texas si Bagyong Beryl. So Hurricane Beryl is currently forecast to track south of Jamaica and then move across the Yucatan Peninsula of Mexico towards the western parts of Mexico and the Gulf Coast. There is some potential for it to even make landfall into southern Texas as well, so people across that area should be aware. 7 na ang namatay sa Caribbean dahil sa tindi ng bagyong ito. Sinabi ni Rosencrans na ang panahon o season ng bagyo ngayon ay lampas sa normal. Ito ngayon ay bumibilang na sa pagitan ng 17 hanggang 25 bagyo. But this year, the sea surface temperatures across so much of the Atlantic are so warm, it had the energy reserves to tap into, as well as being in an area of low wind shear that just helped it become a hurricane in a very unusual spot. Average, it would be 14 named storms, and our forecast is for 17 to 25. Average hurricanes is 7 hurricanes, and we're forecasting 8 to 13. And then the average for major hurricanes is 3, and we're forecasting 4 to 7.
So all of our ranges are above the normal values. Nagbigay din ng payo si Rosencrantz sa mga residente ng mga lugar na hurricane prone. Anya, mas maigi na maghanda ng maaga at wag nang antayin pa ang pagdating ng bagyo. Beryl went from tropical storm to major hurricane in about 3 days. So you don't want to be having to go get supplies and then do all your preparations all within 3 days. Get the supplies now. Take the time now to double check and replace batteries and flashlights and radios to get the information. Double check your supplies now. And then that way, that last 3 days before storm comes, you can be evacuating, you can be hard. Bernard Gonzaga, para sa Mata ng Agila, International. Trusted, connected, on point. Nanindigan ng White House na hindi aatras si U.S. President Joe Biden sa kanyang laban para mapanatili bilang presidente sa darating na 4 pang taon. Ito ay sa kabila ng mga usap-usapang naghahanap na ng maaaring ipalit na kandidato sa kanya ang Democratic Party matapos ang kontrobersyal na debate ni Donald Trump noong nakaraang linggo. Rosel Feria para sa report. Sa arawang briefing ni White House Press Secretary Karine Jean-Pierre, paulit-ulit nitong pinanindigan na hindi aatras si Pangulong Joe Biden sa kampanya nito na manatiling pinuno ng Estados Unidos sa darating pang 4 na taon. Hi. Is President Biden considering stepping down? Absolutely not. And you heard, I believe, directly from the campaign as well. The president is moving forward. He's moving forward as being president. He's moving forward with his campaign, as his campaign has been very, very clear about that. That's what I can speak to, and that's what I can say, and that is the president's focus. The president's focus is how does he continue to do that work, and anything else that we're hearing or that's being reported is absolutely false. Binanggit ni Jean-Pierre na nitong mga nakaraang araw, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ni Biden sa mga leader ng mga organisasyon, mga gobernador, mga pinuno ng mga sektor ng lipunan at mga taga-suporta niya. Ito ay matapos ang sinasabing mahinang performance ng Pangulo sa kanyang pakikipagdebate laban kay Donald Trump ilang buwan bago ang presidential election sa Nobyembre. Samantala, ipinagtanggol ni Jean-Pierre ang kahinaan ng katawan ni Biden noong araw ng debate. Anya, ito ay maiuugnay sa pagkakaroon nito ng sipon, gayon din sa pagod nito sa pagbiyahe. He owned that the debate was not his best night, and he said himself, it's not an excuse, but it's an explanation. I was standing here yesterday, and many people were asking why and what's the explanation, and that's what you heard from him. Look, the two, I think, in addition to the 2 major trips, he was also continued to do his presidential duties. He worked late in doing that, and he also prepared for the debate. And on top of that, there was obviously the jet lag, as you just asked about, and also he had a cold. And you all heard directly, you heard from him during the debate. He had a hoarse voice. Many of you reached out to me and my team and some other members of the White House asking what was going on. We confirmed that he had a cold. Subalit sa kabila ng lahat, binigyang diin ni Jean-Pierre na ang focus ni Biden hanggang ngayon ay patuloy na ipaglaban ang mga tao ng Amerika, ang pagpapabuti ng ekonomiya at pagdaragdag pa ng mga trabaho sa bansa. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, ferry sa Japan tumama sa isang pier. Users ng Thread app tumaas pa ng ilang milyon. At Gilas Pilipinas, wagi laban sa koponan ng Latvia. Iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot-kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Sugatan ng nasa 3 katao matapos sumabog ang isang oil tanker sa BR-010 highway sa Para, Brazil. Kita po sa video ang aktwal na pagsabog ng oil tanker. Ayon sa lokal na ulat, una nang pinatigil ang mga motoristang dumaraan sa naturang highway. Ito ay matapos ang aksidente hinggil sa isang oil tanker na bigla na lamang nagliyab sa gitna ng kalsada. Sumugod naman ang mga bumbero para apulahin ang kumalat na apoy mula sa pagsabog. Stranded ang nasa 140 pasahero sakay ng isang ferry matapos sumalpok ito sa pier ng Tomakomai Port sa Hokkaido, Japan. Kita sa video ang na-stuck na barko na kilala sa tawag na The Silver Breeze habang hinahatak ito ng ilang tugboat sa likod. Ayon sa lokal na ulat, halos 10 oras na naghintay ang mga pasahero at crew ng ferry. Tiniyak naman ng mga operatiba na walang nasaktan, walang oil spill at naging kasiraan sa naiulat na insidente. Iniimbestigahan naman ng pulisya ang sanhi ng pagsalpok ng ferry sa pier. Sugatan ang nasa 30 pasahero ng Air Europa dahil sa turbulence na naranasan ito habang patungo sa Uruguay. Takot ang nadama ng mga pasahero dahil sa lakas ng turbulence. Batay sa ulat ng mga pasahero, may ilang sakay ng eroplano ang nagtamo ng fractures at injuries sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Nag-divert ang naturang flight sa International Airport sa Brazil matapos ang insidente. Ayon sa website ng Air Europa, ang naturang aircraft ay isang Boeing 7879 Dreamliner plane na kayang magsakay ng halos 339 passengers. Magugunitang maraming insidente na ang naiulat na may kinaugnay sa mga eroplanong manufactured ng kumpanyang Boeing. Ito ay sa harap na rin ang investigasyon ng Federal Aviation Administration sa Boeing. Inanunsyo ni Jeff Bezos na isa pang uling 25 million shares ng Amazon ang kanyang ibebenta. Nagkakahalaga ang shares na ito ng halos $5 billion. Ngayong taon ay tumaas ng higit sa 30% ang Amazon shares sa stock market. Ito ay dahil sa lumalagong demand para sa artificial intelligence. Forecast pa ng ilang tech experts ay lalong tataas ang stock market value ng Amazon dahil sa cloud computing business nito. Inihayag
Tinag ni Meta CEO Mark Zuckerberg na umabot sa higit sa 175 milyon ang naitalang active users ng Threads mobile app nito. Dati nang nagbigay ng estimated figure si Zuckerberg noong April na posibleng pumalo sa higit 150 milyon active monthly users ang Threads. Ang monthly average user count ay isang measurement para makita ang popularidad ng isang app. Pero sa harap nito, nananatiling mahirap para sa Threads na makuha ang consistent na engagement counts. Batay sa nakalap na datos ng market firm na Sensor Tower nitong Hunyo, ay bumagsak ang bahagdan ng Threads app mula 79% pababa sa 65% kung pag-uusapan ng average user registration per 3 sessions. Magugunita rin na nag-ani naman ng 100 milyong users ang Threads app sa unang linggo ng release nito. Pero kinalaunan ay unti-unti itong nabawasan. Sa kabila nito ay pinagdiriwang naman ng Threads ang first year anniversary nito sa pamamagitan ng pag-implement ng limited time custom icon kung saan ay nakikitang pangkaraniwang gawain ng isang platform kapag may mahalagang event. Taas noong hinarap ng Gilas Pilipinas ang namamayagpag na FIBA World Rank number 6 na bansang Latvia. Si Mark Rosil para sa detalye ng balita. Pinataob ng Gilas Pilipinas ang Latvia sa kabila ng home court advantage ay nanatiling hawak ng Pilipinas ang kalamangan mula first quarter hanggang last quarter. Pinangunahan ito ni Justin Brownlee na may 26 points, 9 rebounds at 9 assists. Umabot pa sa 26 points ang kalamangan ng Gilas at bahagyang naibaba naman ng Latvia sa 10 points. Pero mas nangibabaw ang pusong palaban at hindi na hinayaang makahabol pa at makabalik sa momentum ang Latvia. Tinapos ng Gilas ang score sa 89-80. Sunod na makakaharap nila ang Georgia kung saan kapag nanalo sila ay tuluyan ng lalarga ang Pilipinas sa semifinals. Mark Rosil para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa halip na mapayapang Twitch stream ang isasagawa ni Kai Cenat ay naging fireworks display ito para sa 4th of July. Kilala si Kai Cenat sa mga viral streams nito at bilang kaibigan ni Tyler Mar at Kevin Hart. Ayon kay Kai Cenat, ang naturang Twitch stream ay ang katuparan para sa long-awaited collab stream kasama si YouTube content creator na si Mr. Beast. Layon nito na mamigay ng $250,000 sa viewers sa chat. Ito ay bilang test phase na rin para sa release ng bagong flavor ng Feastables bar ni Mr. Beast. Pero sa gitna ng stream, makikitang inihahanda ni Kai Cenat ang binili nitong fireworks para sa 4th of July. Dumating naman ang fellow content creator ni Kai Cenat na si Davis kung saan nagdala rin ito ng dagdag na fireworks. Ilang minuto matapos pumasok si Davis ay sinilaban nito ang isang firework. Tapos at takot at stress ang nadama naman ni Kai Cenat sa ikinilos ng kaibigan niya. Agad naman umalis ng kwarto ang dalawa bago pumutok ang sinilabang fireworks. Sa harap nito ay maraming netizens ang nagsasabing isang skit ang naturang Twitch stream ni Kai Cenat. Sinasabi ng iba na ang lugar kung saan ginawa ang stream ay nakasetup para magmukhang kwarto ni Kai Cenat para ligtas na ma-execute ang naturang stunt. Pumanaw na po ang Norwegian soccer player na si Paul Enger sa edad na 57 taong gulang na mas kilala bilang celebrity art thief. Kinumpirma ng press officer ng Vålerenga football na si Tina Wolf ang pagpanaw ni Enger, ngunit tipid ang naging sagot nito sa naging dahilan ng pagkamatay. Bukod dito ay una siyang nakulong noong 19 na taong gulang pa lamang siya, kung saan ay nahuli itong nagnanakaw ang long string of art, painting of love and pain at ilang alahas sa loob ng Munch Museum. Nakilala si Enger matapos itong nakawin ang
painting na The Scream sa National Gallery naman ng Oslo, Norway noong 1994. Kasunod nito ang pagkakalathala ng kanyang ginawang pagnanakaw sa mga balita sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala, nakumpiska naman ang painting sa kanya na walang anumang pagkakasira dito at matapos niyang sabihin sa mga otoridad ang eksaktong lokasyon nito. Natagpuan ito sa bahay ng kanyang pamilya kung saan ay nakatago ito sa isang sikretong compartment na hindi agad mapapansin. Nakiisa na ngayon sa panawagan ng Oscar winner at environmental advocate na si Leonardo DiCaprio na protektahan ang Masungi Geo-Reserve sa Pilipinas. Ibinahagi ni DiCaprio sa kanyang Instagram post ang napakagandang kwento sa likod ng Masungi na nagsimulang masira noong 1990. Dagdag pa niya, nagtutulungan na ngayon ang mga tao sa lugar na ibalik ang dating kulay at sigla ng mga puno sa Masungi Geo Reserve. Bukod dito ay makikita rin sa kanyang Instagram account ang ilang larawan ng mga sikat na hiking site sa Metro Manila. Agaw pansin naman ang paglalagay nito sa pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang post na nagpapahayag naman ng mas malalim niyang pagkilala sa ecotourism ng bansang Pilipinas. Samantala ay kinalungkot ng aktor ang pagkansela ng DENR sa kasunduan na bigyang proteksyon ang lugar na makatutulong sana sa mas mabilis na pag-recover nito. At pangarap mo ba ng isang tahimik at relaxing na buhay sa Europa? O di kaya ay nais mo magkaroon ng sariling lupa pero iniisip mo naman ay kulang ang iyong budget? Nako, eto na po. For sale ngayon ang 30 plots of land sa Gothenburg, Sweden at ang presyo ng isang square meter ng lupa doon ay nagkakahalaga ng 1 krona o 5 pesos and 59 centavos. Ayon kay Mayor Johan Manson, 4 na individual na ang bumili ng lupa sa Gatin. Pero pwede pa ring makabili ang iba ng lupa doon na may sukat na 700 to 1,200 square meters. Sabi pa ng mayor, open sa lahat at hindi kinakailangan na isang Swedish resident ang bibili ng lupa sa lugar. Hindi rin anya kailangan na tumira doon ng permanente, subalit kinakailangan na sa loob ng 2 taon ay makapagpatayo ng bahay ang buyer ng lupa sa Sweden. Ang halaga ng pagpapatayo ng bahay sa nasabing lugar ay 3 to 4 million krona o 16 million pesos hanggang 21 million pesos lang naman. Paliwanag pa ni Mayor Johan, ibinibenta nila sa murang halaga ang mga lupain sa Gothenburg upang tugunan ang pagbagsak ng ekonomiya at mabagal na paglago ng kanilang populasyon. Ano, Nina? Bili na tayo? Alam mo, sabi ko nga, teka, kukunin ko yung wallet ko. Kasi 5 pesos and 59 centavos. Kaso? Kaya alam, may catch pala. Milyon naman pala ang pagpapatayo. Grabe naman yung 16 mil. Sakit naman sa bank. Akala natin, di ba? Nakalabas na nga yung wallet ni Direk Mads, oh. Yun na nga. Magkano Nakita lang, ko yung ano? pagkakatungo ni Direk, biglang, uy, 5 pesos, biglang 59 centavos. Biglang 16, ay, wait lang. Ay, naku, Nins, unahan na natin yung ating mga manonood mula sa Amerika because Happy 4th of July po sa inyo. Yes. Dahil naku, sigurado napakaraming sale na naman yan. Ay, oo. Napakaraming selebrasyon, kainan. Ayan. Sabi ko na nga ba, tayo talaga mga babae, pag mga ganitong mga special na okasyon, ano, mapa sa Amerika o dito sa atin sa Pilipinas, unang-unang consideration dyan, may sale. Alam na alam kung saan ilalagay ang focus, ano? So, hayaan niyo po kaming batiin kayo ng Happy 4th of July. Happy Unahan na 4th of namin kayo July. dahil for sure Oo. mapapanood nila ito maya-maya lamang. At naku, tingnan naman natin kung anong dalang balita ni Ms. Alma dahil paparating na siya. Subalit tandaan, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. Happy 4th of July. Ako naman si Nina Richie Alago Flores na bumabati rin na Happy 4th of July. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. You're watching Net 25 World News on tonight's headlines.
A deadly hurricane, Beryl, heads for Mexico after ravaging Jamaica's southern coast with destructive winds and storm surge. President Joe Biden absolutely not dropping out of the White House race, spokeswoman insists, amidst criticism over debate performance against Donald Trump. Australian police find the remains believed to be of the 12-year-old girl attacked by crocodile while swimming near the remote settlement. The Philippines military chief is optimistic of a key defense pact with Japan will be signed at the upcoming security talks, allowing troop deployment on each other's territory. And Britain's cast votes in general election expected to return Labour Party to power, ending nearly 15 years of conservative rule. First, let's turn to Hurricane Beryl and the triple weather threat looming in the forecast. The powerful Category 4 storm pounded Jamaica with 140-mile-per-hour winds, prompting the Prime Minister to declare the entire island a disaster zone. I am now declaring the whole of Jamaica to be a disaster area in accordance with Section 26 of the Disaster Risk Management Act for the next 7 days. Residents secured boats and stocked up on supplies in preparation for the storm's impact. At its peak, Beryl reached maximum sustained winds of 145 miles per hour, according to the NHC. Tropical storm conditions blanketed the island and fierce winds ripped off part of Kingston's airport roof. The capital's mayor urged coastal residents to evacuate inland by bus. Now, moving away from Jamaica, Beryl sets its sights on the Cayman Islands and Yucatan Peninsula. Experts predict the storm will weaken as it progresses, but Mexican officials are taking precautions. They anticipate Beryl will bring damaging winds, storm surge, and heavy rain to the Yucatan Peninsula and Belize. En nuestras casas, pues ya estamos asegurando las casas, ya están cortando árboles porque pues tenemos árboles, pero sí, desde la semana pasada nos preparamos porque se moja todo. While Hurricane Beryl batters the Caribbean with deadly winds and storm surge, forecasters warn of its possible reach towards southern Texas. According to Matthew Rosenkrantz, lead hurricane season forecaster for NOAA, there's a chance Beryl could impact the region. So Hurricane Beryl is currently forecast to track south of Jamaica and then move across the Yucatan Peninsula of Mexico towards the western parts of Mexico and the Gulf Coast. There is some potential for it to even make landfall into southern Texas as well, so people across that area should be aware. Rosenkrantz predicts an active season overall with 70 to 25 named storms expected, exceeding normal activity. Reaching Category 5 strength, 155 miles per hour, this early. It reached that 15 days earlier than any prior storm had reached the Atlantic. The prior storm that had reached Category 5 in the Atlantic, the earliest, was Hurricane Emily in 2005. But this year, the sea surface temperatures across so much of the Atlantic are so warm, it had the energy reserves to tap into, as well as being in an area of low wind shear that just helped it become a hurricane in a very unusual spot. Yeah, average, it would be 14 named storms, and our forecast is for 17 to 25. Average hurricanes is 7 hurricanes, and we're forecasting 8 to 13. And then the average for major hurricanes is 3, and we're forecasting 4 to 7. So all of our ranges are above the normal values. And this adds urgency to Texas preparations for potential impacts from Beryl. With climate change bringing more rainfall from these storms, some of that rain could go further inland and lead to higher amounts of flooding. So you could end up with a storm that makes landfall in Texas, but that moisture ends up moving up into the U.S. and then causing flooding in Tennessee and Kentucky 3 days later.
2011, Hurricane Lee moved up into the Gulf Coast and ended up flooding a lot of the U.S. all the way up into New Hampshire. Beryl went from tropical storm to major hurricane in about 3 days. So you don't want to be having to go get supplies and then do all your preparations all within 3 days. Get the supplies now. Take the time now to double check and replace batteries and flashlights and radios to get the information. Double check your supplies now. And then that way, that last 3 days before a storm comes, you can be evacuating. A wildfire in Northern California has led to the evacuation of thousands of people. The record-breaking and dangerous heat wave in the United States is complicating firefighting efforts. The fire has already consumed more than 3,500 acres since Tuesday, just outside Oroville. The oppressive heat is expected to persist, with temperatures reaching 115 degrees Fahrenheit in some areas. This extreme weather is part of a system that is set to affect almost half of the country's population, including over the July 4 holiday weekend, raising concerns about the danger of fireworks due to the dry conditions. Well, I do want to speak for a moment on the red flag warning as it continues into tomorrow, and the fact that we have excessive heat as we get into this weekend, and that is fireworks. They're not allowed in the county. They're not allowed out of the cities of Oroville, Bidley, and Biggs, and Gridley. So please do not use them. If you do, it's been mentioned and you've been warned that we will take the full legal action against you if you're caught. The chief left off with regard to fireworks. Folks, we've had 4 fires within the last couple of weeks. This is a bad fire season. We can anticipate this kind of thing going forward. The last thing we need is somebody who's purchased fireworks from a local fire stand going out and doing something stupid. Don't be an idiot. Cause a fire and create more problems for us. No one in the community is going to want that, and we certainly don't want that. The National Weather Service warns of dozens of possible record highs, underscoring the rarity of this early July heat wave. And these extreme weather events are increasingly common due to global warming from extensive fossil fuel burning since the Industrial Revolution, and California Governor Gavin Newsom has declared an emergency. Joe Biden is absolutely not pulling out of the U.S. presidential race, his spokeswoman stated today, as pressure mounted following his challenging debate performance against Donald Trump. I cannot lay out something that would change the president's mind. He has been very clear, and he's going to continue to build on the unprecedented record that he's been able to lay out for the American people. That's his focus right now. Foreign leaders have seen the president close up. They have, and you know, and close up and personally for the past 3 years. And I think that's important to know. They know who they are dealing with, and how effective he has been. Panic has gripped the Democratic Party after last week's TV debate, with internal discussions about finding a replacement candidate before November's election intensifying. And this comes amid polls showing Trump extending his lead. I'm here to tell you today, President Joe Biden is in it to win it. And all of us said we pledged our support to him because the stakes could not be higher. It was a great conversation with the president and the vice president because it was honest. It was candid. I think that, you know, we always believe that when you love someone, you tell them the truth. And I think we came in and we were honest about the feedback that we were getting. We were honest about the concerns that we were hearing from people. And we were also honest about the fact that as the president continued to tell us and show us that he was all in, that we said that we would stand with him. Because as Governor Walz said, the president has always had our backs. We're going to have his back as well. Earlier, President Joe Biden speaks about his debate performance during a radio interview with Civic Media in Wisconsin. I had a bad night. And the fact of the matter is that, I screwed up. I made a mistake. That's 90 minutes on stage. Look at what I've done in 3.5 years. President Joe Biden went on with his duties, awarding posthumous medals of honor to Civil War trained thieves Philip
Shadrach and George Wilson for their roles in the April 1862 Great Locomotive Chase, one of the earliest special operations in U.S. Army history. Now Americans will be watching this closely as the election approaches. Meanwhile, political analyst Aaron Call suggests that Joe Biden may consider a graceful exit from the stage in the coming days or weeks amidst mounting pressure following his challenging debate performance against Donald Trump. There's a slew of new polls released today showing the gap between him and Donald Trump widening. Those who believe he should not run for a second term increasing up to about 80%. And so President Biden and his team is putting on a very united front now. But certainly within the coming days or weeks, there's a chance that he could gracefully exit the stage. But yes, the aftermath of the debate, I think, hasn't been handled very well, just like the debate itself. So if you have a poor debate performance, I think what you want to do is you want to be out front and center and try to reverse that perception that exists of the debate. And he did it a little bit in the immediate aftermath of the debate. He stopped at a Waffle House on the way to the airport. He had a campaign rally in North Carolina. So those were good, some good contrast to have than the poor 90-minute debate performance. But that was it, I think. Call emphasizes that recent polls indicate another candidate would not necessarily perform better. Democrats find themselves in a difficult position. That's the problem. Democrats are kind of stuck either way, whether they stick it out with Biden, 81-year-old candidate who performed poorly in the debate and may have another bad debate in September, or they pivot to someone new. There's also going to be problems there, and even a lot of the polling doesn't show that candidate faring much better than President Biden himself. I mean, it's really up to the party to kind of make that decision. Do you kind of go down with the sinking ship that may not have a great chance, but you kind of owe it to him because Biden has done it once and could technically have a comeback, or you kind of throw your lot with a new, younger candidate, maybe they could energize the younger voters, African Americans, Latinos, which are a big part of the Democratic base and constituency. And I think if they do that, it has to be Vice President Kamala Harris as politics. And he's kind of been discounted for his entire life and had a lot of low expectations and defied a lot of them. But you're asking a lot from someone who's 81 and be 86 by the time he left office. And no matter what he can do, he can't make himself any younger or change that perception of people having an issue with his age. And there are some things he could do at the margins. You could give speeches and interviews and press conferences. And if Donald Trump did agree to that second debate in September, if he had a much better debate performance, all those things would help. But it seems like the Philippines military chief said today he hoped a key defense pact with Japan, allowing for the deployment of troops on each other's territory, will be signed at security talks next week. The second question, yung 2+2, magkakaroon po ng meeting yung ating mga opisyal ng ating bansa at yung Japan, no? And we are hoping that during that meeting, the RAA or the Reciprocal Access Agreement will be signed. Mahalaga po yung RAA because it will allow Japanese forces, Japanese troops to come into our country to conduct trainings together with us. It will also allow our troops to go to Japan to train with them. Japanese Defense Minister Minoru Kihara and Foreign Minister Yoko Kamikawa are set to meet with their Philippine counterparts in Manila on Monday. The Philippines and Japan, longtime allies, and the U.S. have been boosting ties in the face of an increasingly confrontational China, which is locked in maritime territorial disputes with both countries. The Philippines and Japan began negotiating the pact in November. The accord would create the legal basis for the countries to send defense personnel to each other's territory for training and other preparations or operations. Tokyo has signed similar reciprocal access agreements with Britain and Australia in recent years, and the Philippines has equivalent pacts with the U.S. and Australia and plans to pursue one with France.
Following joint military exercises, the mid-range missile system deployed by the U.S. in the Philippines will be withdrawn, according to a Philippine Army spokesperson. The system, known as the Mid-Range Capability or MRC or Typhoon System, arrived in April for exercises Balikatan and Salaknib. It launched missiles like the Standard Missile 6 or SM-6 and could potentially fire Tomahawk land attack missiles. Though it wasn't used in live fire drills. Philippine troops received training on operating and maintaining the system. Colonel Louis Demaala stated the equipment is currently being shipped out with an expected departure by September or even sooner. The presence of this mid-range missile system on Philippine soil angered China. China's Defense Minister Dong Jun warned in June that there were limits to Beijing's restraint on the South China Sea and over the deployment of ballistic missiles in the Asia-Pacific region. 确有个别国家在外部势力的煽动下，毁弃双边的约定，违背自身的承诺，有预谋地挑起事端，制造假象，误导视听。 甚至不顾地区国家的整体利益，违反东盟宪章精神，配合外部势力在本地区部署中程导弹，严重破坏了地区的安全稳定。 Dong's remarks at a security forum in Singapore were a clear reference to the Philippines and the U.S., which have been boosting defense ties in the face of China's growing military might and influence. This development has also caught the attention of other world powers. Russian President Vladimir Putin recently commented on this situation. Сегодня известно, что США не только производят эти ракетные системы, но уже привозили их в Европу на учения, в Данию. И вот совсем недавно было объявлено, что они находятся на Филиппинах. Неизвестно при этом, вывезли они оттуда эти ракеты или нет. В любом случае нам нужно на это реагировать и принять решение о том, что мы должны будем делать по этому направлению дальше. Судя по всему. A stark warning about a potential space arms race emerged this week, with Congressman Michael Turner, a Republican from Ohio, raising concerns about Russia's development of a nuclear anti-satellite weapon. Turner, chairman of the House Intelligence Committee, accused the Biden administration of downplaying the threat, comparing it to the gravity of the Cuban Missile Crisis. The Biden administration, only after having been challenged by a group of bipartisan members of the House Intelligence Committee, reluctantly declassified that Russia is developing a nuclear anti-satellite weapon intended to be placed in orbit in outer space. News reports have speculated that the weapon is past development, exists, and is preparing to launch. Additional news reports have speculated that Russia already has a satellite in orbit as a test, first phase of Russia's anti-satellite nuclear weapons system. According to Turner, the Biden administration was reluctant to disclose evidence suggesting Russia is in the advanced stages of developing a nuclear weapon designed to cripple satellites in orbit. Reports suggest Russia may already have a test satellite in orbit, raising concerns about the weapon's potential deployment. Regardless of Russia's timing, or the possible immediate impact of this evolving threat, this crisis is the Cuban Missile Crisis in space, and the administration is failing. If detonated in low Earth orbit, would indiscriminately decimate all satellites within low Earth orbit and would render that orbit and space unusable for likely at least a year. Mankind would be unable to repopulate low Earth orbit satellites during this period, and manned space exploration would be deadly. However, it's important to note that Russia has publicly denied these accusations. Это вопрос касается шума, который поднимается в последнее время на Западе, в том числе в Соединенных Штатах, по поводу размещения ядерного оружия в космосе. Наша позиция ясна и прозрачна. Мы категорически всегда были против, и сейчас против
размещения ядерного оружия в космосе. Turner argues this is a deflection tactic. There is precedent for Russian-United States nuclear weapons control treaties to include the dismantling of destabilizing weapons, inspection regimes, and prohibitions against deployment. The Biden administration has acknowledged Russia's activities but downplayed the threat of a direct attack. We are not talking about a weapon that can be used to attack human beings or cause physical destruction here on Earth. That said, we've been closely monitoring this Russian activity, and we will continue to take it very seriously. President Biden has been kept fully informed and regularly informed by his national security team, including today. He has directed a series of initial actions, including additional briefings to congressional leaders, direct diplomatic engagement with Russia, with our allies and our partners as well, and with other countries around the world who have interests at stake. Turner called for immediate action, urging the Biden administration to declassify all information about the program. Vladimir Putin thrives in secrecy. Putin's plans and weapons programs must be fully disclosed by the administration and understood by the world. In addition, the United States and its NATO allies must join together to declare the resolve to enforce the UN Outer Space Treaty. I call on the Biden administration to do so. There are risks with in confronting Russia. The Biden administration is incredibly reluctant to take any action that would appear to be escalatory. However, Russia is the escalatory aggressor. Escalation has already occurred. Now, the United States must stand with our allies to stop day zero. Turner's remarks raise serious concerns about a potential space arms race, especially considering Russia's history of military development. And while they deny these accusations, Congressman Turner believes decisive action is necessary to prevent what he described as an irreversible day zero in space. Призываем не только соблюдать все договоренности, которые имеются в этой сфере, но и предлагали многократно усилить эту совместную работу. Only time will tell what Russia's true intentions are, but Congressman Turner's warnings highlight the need for international cooperation and vigilance to prevent a potentially catastrophic space war. Coming up, Britain's vote in general election poised to bring Labour Party back to power, ending nearly 15 years of Conservative rule. Expose, pang-hold up sa mga convenience stores sa Rizal at Bulacan, caught in the act. Mga tirador, tiklo sa operasyon ng kapulisan. Viral ngayon, isang paresan sa lungsod ng Antipolo na nagpapakain ng libre sa mga batang lansangan. Kung nanghingi silang pagkain, bigyan namin silang pagkain. Kung abot ng makakaya namin. Exclusive! Ina na humihiling ng tulong para sa kanyang anak na may hydrocephalus, may responde na. Hindi ko po akalain na matutubuan siya that time. Kasi ingat na ingat nga po ako eh. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's get together, SONA 25, SONA 25. Ito po ba yung Liberica Food Park? No? Yes, ito po. Kamusta naman po ang biyahe? Minus points eh, kasi ang hirap hanapin ang lugar nyo, medyo liblib. Hoy, kakalat nyo ha? Huwag ka mag-alala. Kung sakit na ikalat ko, ito pa. Yan. Anong ginagawa mo? Hindi ba yan ang ginagawa pag may opening yung mga restaurant? Food is on the house! Ako ang may-ari lahat ng ari-arian ni Don Julio. Dahil ako ang legal wife. Well. It's been a long mile. Baka ibig mo sabihin, a long while. Malayo kasi pinanggalingan ko, kaya mile. Ay, oo nga. Ang galing niya. Ay, thank you. Ang galing mo. Makape ka naman. Let's get together.
SONA 25. SONA 25. Daang-daang lugar sa buong bansa ang nagdeklara na po ng state of calamity dahil po sa epekto ng El Nino. Paano kayo bumabawi ngayon, Nay, ngayong tapos na El Nino? Hindi siguro kay wala iban kami yung kay ubram na naman sila sa kuan kampo man ni among obrahan. Ito yung sinasabi ni Tatay, pag ganito, nung bago ang El Nino, pag nabalatan ng palay, maganda ang litaw ng bigas. Pero nung El Nino na, tinamaan na ng tagtuyot, pag itong palay nabalatan na sira na, durog na ang bigas. Let's get together. SONA 25. SONA 25. Papalapit na naman ang weekend. Ibig sabihin, it's again, a new episode on Corina Interviews. I'm sure abang na abang kayo sa aming susunod na guest. Walang iba kung hindi ang pinakaswerteng artista daw na pwedeng ipasok sa isang proyekto. Tita Nova Villa para sa kanyang bawat eksena sa pelikula at telebisyon kasi daw lahat ng kanyang salihan na project ay nagna-number 1. Nag-iisa talaga ang Nova Villa na ating makakakwentuhan this weekend. Isang buong oras na pati po ako pinangaralan tungkol sa pagiging isang nanay, lessons in life, revelations, iyakan, and secret to becoming an icon in showbiz. Ang daming i-share ni Tita Nova. Kaya tutok na dahil kami po ay maghahalaman pa. Ready na ba kayo para maging plantita? Tutok na only here on Corina Interviews 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa Net 25. Don't miss it. SONA 25. SONA 25. Let's turn our focus to Kenya in East Africa, where ongoing protests have become a regular occurrence, taking place every Tuesday and Thursday for the past 2 weeks. And these demonstrations were triggered by the introduction of new taxes proposed in the annual finance bill by the Kenyan government, leading to widespread public outcry and protests. Primarily led by young individuals, the protests aimed at exerting pressure on the government, eventually resulting in President William Ruto withdrawing the finance bill. However, clashes between the Kenyan police and protesters have sadly led to the loss of over 309 lives, contributing to intensified public anger evident in recent protests. In the nation's capital, Nairobi, demonstrators symbolically placed empty coffins on the streets in condemnation of police brutality. Despite these actions, confrontations between the protesters and law enforcement persisted, involving the use of tear gas, rubber bullets, and even live ammunition. President Ruto defended the police's actions by alleging that criminals were exploiting the peaceful protest to sow chaos, justifying the need for a robust response. I must also protect innocent people who become victims of criminals who take advantage of a peaceful democratic process. Now, this has prompted some entrepreneurs in Nairobi to close their businesses and organize patrols to protect their premises from potential looters. Of the businesses today we are closing down, reflecting on what happened on Thursday, we are not taking any risk. And what we urge all Kenyans, even if we protest, let there be peaceful demonstrators and the alleged criminals wenye wanakuja kutuharibia maduka, kindly please tuachane. Let's concentrate on demonstrations na peace, let there be peace.
While the initial protest centered on opposition to the finance bill, their focus has now shifted to calling for President Ruto's resignation. With Kenya's next presidential election not scheduled until 2027, those advocating for change may need to consider using the electoral process as a means to achieve their objectives. Alternatively, they could be facing a protracted and challenging road ahead. In the UK's general election today, voting polls opened with the opposition Labour Party widely expected to take power, potentially ending 14 years of Conservative rule. Polls open at 7 a.m. and are set to close at 10 p.m., with exit polls poised to provide an early indication of the outcome. Reporting from London, Ryan Florentino. Britons vote Thursday in a general election widely expected to return the opposition Labour Party to power and nearly end a decade and a half of Conservative rule. The country's first national ballot since Boris Johnson won a landslide for the Tories in 2019 follows Prime Minister Rishi Sunak's surprise call to hold it 6 months earlier than required. With polls throughout the 6-week campaign and for the last 2 years pointing to a heavy defeat for his right-wing party. That would almost certainly put Labour leader Keir Starmer, 61, in Downing Street as leader of the largest party in Parliament. Centre-left Labour is projected to win its first general election since 2005 by historic proportions, with a flurry of election eve polls, all forecasting its biggest ever victory. Voting began at 7 a.m. in more than 40,000 polling stations across the country, from church halls, community centres and schools to more unusual venues such as pubs and even a ship. If you look at the fundamental problems for the UK, they're not really the ones that have been spoken about, but they're why are we paying more tax than we ever have, yet feeling poor at the same time? I mean, I'd love to rejoin the EU, so I think there's a lot of discourse at the moment about immigration, which is negative, and I think a lot of it's not well framed. So that's an important issue for me at the moment, and the NHS. Sunak was among the early birds casting his ballot at his Richmond and Northallerton constituency in Yorkshire, Northern England. Voting closes at 10 p.m. Broadcasters then announced exit polls, which typically provide an accurate picture of how the main parties have performed. If the predictions are accurate, Sunak will on Friday visit Head of State King Charles III to tender his resignation as Prime Minister. Starmer will meet the monarch shortly after to take up his invitation to head the next government and become Prime Minister. The Labour leader will then travel to Downing Street, the office and residence of British leaders, where he would be expected to deliver a speech before making ministerial appointments. Reporting from London, United Kingdom, this is Ryan Florentino for Net25 World News. And that's all for tonight. I'm Alma Angeles. Thank you for watching Net25 World News. On behalf of the Mata ng Agila team, stay safe and have a good night.